Ito yung motor na gawa natin ng crushguard mga kabakyard, Rossi. Kapitan natin to ng sidecar. Yan yung butas ng chassis niya. Nakapit tayo ng tornilyo dyan. Yan. 1/2 inch na GI pipe. Yan, ipapasok natin yan dyan. At maglagay din tayo ng sapin. 1/2 din yan. Bali, pinalit ko na lang yan ng konti para magkasya siya. Yan, tamang tama lang. Maglagay din tayong stopper mga kabakyard magkabilaan para pag ikit mo ng tornilyo hindi sila dalaw. So ang tornilyo yung gamitin natin mga kabakyard, 1/2 by 4 inches. Maglagay tayong bracket mga kabakyard malapit dito sa shock. Siguraduhin lang natin na dito sangit sa shock. Dapat matibay ang bracket na ikamit natin sa mga kabakyard. Ang gamit na pagparado 3/8 by 2. Siguraduhin lang natin na pag naglagay tayo ng tornilyo di makadisturbo sa tornilyo ng shock. Ito yung gamitin nating tornilyo mga kabakyard, 3/8 by 1. Tamang-tama lang mga kabakyard, oh. Hindi siya nakadisturbo ng upuan. Pwede na natin ang nipple weld. Siguraduhin lang yung space na magpalit ng isa. Hindi nag-aalis yung lang. Takot sa mga kabakyard. Paglagyan natin ng weld para nakalugan ng tunaw na sisira. Yan lang.
Ayan mga ka-backyard, tapos na yung crush guard natin. Pag sa design ko mga ka-backyard, meron akong support dito. Wala yan sa iba, sa akin lang yan. Dagdag tibay pa yan.